Nandito po tayo sa Santa Maria, dito sa Pangasinan. Kasama natin si Kuya Reynold Velasco. Matagal na natin suking si Sir Reynold at uh, marami na rin tayong nagawa mga videos, lalo na sa sitaw kasi expertise ni Sir Reynold ang sitaw. At partner farmer natin siya sa onlinepalengke.com. Ngayon, uh, dati na-discuss na rin natin yung topic na nutrition farming. At uh, yung gagawin natin ngayon, magde-demo tayo paano gagawa ng pang-soil ng ah, soil conditioning. Conditioner. Uh, Pagdagdag sa ano Soil ayon. conditioner. Uh, ang tawag sa... soil conditioner, isa ring pataba. Isa ring pataba siya, na uh -huh. part po siya ng nutrition farming. Sir, para hindi ho maligaw sila, bigyan muna natin sila ng background. Uh -huh. Ano ang nutrition farming? Ito po yung... kasi... Uh, yung tinatawag na yung sabi nga ni Doc, base, doon sa binigay na itinuro sa amin, yung mm -hmm. tropobiotic agriculture na kung saan ito yung buhay at yung pagkain ng halaman. Mm -hmm. Si Doc, Doc Lino. Doc Lino Cortez, Cortez. si uh, Manuel Cortez. Uh, sila, sila, po yung mga mentor, ko namin, mentor. Sila yung nag-introduce ng nutrition farming dito sa Pilipinas. Uh, Pero in a layman's term, ano ba ang nutrition farming? Uh, simple lang. Yung ano ba talaga yung pangailangan ng isang halaman mm -hmm. bago tayo magtanim. Mm -hmm. uh, bukod doon sa alam na natin, mga farmer kasi alam na na fertilizer, mm -hmm. uh, pero hindi nila alam ano ba talaga yung mga sikreto mm -hmm. na malalim, malalim na talaga, mm -hmm. yung mga, uh, sabihin na natin, vitamin, mm -hmm. minerals, yun lang po mm -hmm. yung pinaka uh, kung ng ating uh, yung nutrition farming. So, bali, maliban doon sa NPK, nitrogen, phosphorus, Posporus, potassium. potassium, yan po kasi yung kalimitan uh, na yung kailangan kalimis. noong uh, halaman. But aside from NPK, marami pang mga nutrients. O, uh, macro sa kanya, secondary macro sa kanya, micro elements. Uh, na kailangan-kailangan din ng halaman. Example, sir, ba, gaano ka-importante isang micro element or isang nutrient doon sa growth ng isang halaman. Ah uh, ganito po 'yan, sir. Mm. I- uh, ikumpara natin sa isang sasakyan. Okay. Yung makina. Ah. Uh ah -uh. uh, kumpleto ka siya, kondisyon. Sabi mm -hmm. mo natin, may ah uh, maganda yung battery. Mm -hmm. Yung battery katumbas ng nitrogen. Mm -hmm. Yung krudo, uh, phosphorus, yung ah uh, kabuhuan ng makina yung potassium. Ah uh, okay. yun na yung tatlo. Mm -hmm. Ngayon Tatlo pa lang yun. Uh Oo. -oh. Eh, napakarami yung bago mabuhang isang uh, sasakyan. Uh Oo. -oh. Isa na doon, tingnan, uh, sa makinarya, yung isang part na, ay, uh, yung tumatakbo ka. Mm. Maganda ang pakiramdam mo. Mm. Eh, kung pumalya yung isang spare parts noon. Uh Oo. -oh. tumatakbo DTL, pa siya. Uh Oo. -oh. Pero dahan-dahan yun, nararamdaman mo na hindi siya abot dun sa finish line. Uh Oo. -oh. Ang kapos na kapos siya. Yun ang isang, uh, napakalaking uh, katulong ng isang micronutrient po. Mm -hmm. So, kung baga sa halaman, honey. imbes na mabigyan kanya ng maraming aning, hindi, hindi niya may hindi, bibigay. Hindi. Oh, nagkukulang oh, na. lang. Doon yun, lalabas yung sakit. Doon lalabas yung sakit. Oh, so, sir. kung kulang ang nutrients, lalabas ang sakit. Oh, lalabas ng ang sa sakit. Halaman. So, before ka pa magtanim, aalamin mo muna ano ang requirement ng tanim at ano ang meron sa lupa mo. Oo, oh, yun, sir. Oh. Um, uh, Base nga doon sa sinabi ni Doc, uh, napakaganda 'yung magkaroon tayo ng soil analysis. Mm. Eh 'yung problema nga lang, napakalayo ang Maynila, mm -hmm. maraming proseso, mm -hmm. may bad uh, while well, kailangan mo lang pang-pinansyal dahil bawat uh, 'yun pala 'yung NPK na 'yan, mm. uh, bawat nutrient 'yan may kakibat na uh, pambayad. Okay. The more na mas maliit na nutrient, the more na mas mahal 'yung bayad mo noon. Eh kung isa kang ordinaryong magsasaka gaya ko. Oo. Oh. Eh bakit pa ako uh, mag uh, pupunta sa Maynila. Maynila oh, gagastos na malaki. Tapos yung na ibibili ko na lang ng mga fertilizer, eh, doon ko na lang yun bis. Uh -huh. So halimbawa, ano yung example ng micro elements? Yung una, yung mayroon tayong in additional na dati, NPK, uh -huh. Uh -huh. nitrogen phosphorus potassium. Ngayon, mayroon tayong secondary macro elements. Okay. Ito po yung calcium, uh -huh. magnesium, uh -huh. sulfur, Aha. Uh -huh. yan po yung saka uh, Zinc. Zinc, yun, yung mga yan. Uh -huh. Yun po yung tatlo ay yung mga sekundary macronutrients. Sekundary. Uh -huh. Yung uh, meron namang pinakamalit na nutrient na na, Mas parts may per pa. million mil na kung tinatawag nun, yung boron, molybdenum, iron, manganese, yan po yun, uh, marami po yan eh. Baka uh -huh. maubusan tayo po. <laughs> so <laughs> ganun kadami yung ka dami. nutrients na kailangan ng isang uh -huh. alaman, at na present or absent siya doon sa lupa mo. So okay, para yun, malaman mo kung present siya o absent siya, lahat 'yon bawat isang mayroon, nutrient uh, babayaran Babayaran mo yun. Mayroon. Okay. Tapos meron pa ngayon yung bago sir, hmm. dahil yung silicon. Ang silicon ay isang non-essential element po 'yan. Ibig -essential. sabihin, uh, hindi siya kailangan talaga. Hindi hindi yung binawang. Pero so, ngayon natuklasan ng mga based sa research ng ating mga ka yun pala yung yung sa ibabaw ng dahon, oh. pinap dinadagdagan, pinapakunat niya yung ibabaw ng dahon para hindi siya uh, atakihin ng insekto. Yun pala ang gamit niya. Yun ang gamit ng silicone. Ng Kaya silicone. nakapagtataka na may, na talagang sabi nga ni Doc, tingnan niyo Balang Araw, hmm. may improve na may improve natin yung nutrition farming sabi <laughs> Tama nga. Ah, uh, okay. So ngayon, balik tayo dun sa pinag-uusapan natin kay Reynold ang soil conditioner ay isang aspeto ng nutrition farming. Papa, exactly. Ano naman ang nagagawa ng soil conditioning? Ito po yung nasa likod natin ngayon, may linuluto si ano si Sir Reynold. Hindi yan adobo. Ah, <laughs> <laughs> hindi yan kanin, kundi mm. ipa. Ipa, sa ipa sir, ka, no? uh -huh. Hindi po, mayroon pa po tayong... Mm -hmm. Okay, Reynold. So, Uh, yun nga pinag-uusapan natin kanina, uh, may linuluto tayo dito ngayon pero hindi ito kanin, ito ay ito ay isang pataba okay, pang pataba. gamit para sa condition ng lupa okay. sa soil conditioner uh, uh, magandang umaga mga kaagri ngayon sisimulan po natin ulit dito sa bago tayo pupunta sa land prep okay. inihanda po naman naman to. Gisa ginagamit ko pang punlaan at the same time pag sobra ginagamit ko para doon sa soil conditioning ano okay. ba ang mga ito? Okay. ito po yung kikita po ninyo mm -hmm. dumi ng manok mm -hmm. tapos mayroon siyang ipa okay. bakit naging soil conditioner? Mm. Eh, pataba po yan mm. tama po kasi doon sa pinagkuhanan po namin mm. mayroon po silang inilalagay na so ito yung linuluto Papa. Ano yan, pa? Okay. Meron silang ginagamit na lime. Lime? Yung, uh, agricultural apo. lime agricultural lime. Okay. agricultural lime. Ito po ay isang apong na isang katangian po na meron siyang calcium carbonate. Okay. Ngayon, para ma-eliminate din po nila yung mabawasan yung amoy, tapos mm -hmm. hindi lumapit yung mga langaw, okay. dinadagdagan po nila ito. Kung, Kung sabihin na natin doon sa poultry, oh. ganitong ginagamit pag may dumi, uh oh. oh. sinasabi nilang ganyan. Okay. Yun. Para yung acidity nung doon sa dumi nababawasan po. Okay. So, kay Reynold, gaano kadami itong nakasalang ngayon? Ah, uh, po to? kilo yan. Ah, uh, dalawang timba po ng 16 liters na, kan, okay. dalawang so, timba po yan. Dalawang timba na taga -si 16 liters. <laughs> okay, dalawang timba na alen. Na chicken manure. Chicken manure. Uh, And then, so ilang percent na chicken manure, ilang percent na iba? Siguro nasa kan lang to sir at uh, 40 yung yung 30 yung... to 40 yung ipa? ipa ah so mas marami mm -hmm. yung chicken manure uh oo -oh, yan po okay okay naman yung puro mm -mm. Uh, pero base doon sa kasi may mga iba kasi na nagpo poultry na may halong ipa para pag sinakot ay eh, hindi ganong basa yung ah, yan po, okay. yun po yung inawasan so minsan pag nabili mo yung chicken manure may ipa na talaga oo uh, mayroong ipa po okay, okay. Yung ang kagandahan po noon yung ang kagandahan kasi ng ipa kung malagkit ang iyong lupa mm. pabubuhagin hagin, pabubug, hagin Pabubuwa, yung lupa nga. ng uh yung ipa mm -hmm. 'yan po. Ngayon, bakit po natin niluluto? Mm -hmm. Kasi nga alam naman natin na yung doon sa poultry, mm -hmm. marami po siyang uh, nilalagay na kemikal. Okay. May pina-inject nila mm -hmm. para bumilis ang paglaki, mm -hmm. mga vitamin na kailangan na alam pero kailangan hindi po kailangan doon sa kampo natin. Kailangan pasingawin po natin yun kailangan matanggal 'yon. Uh, matanggal kasi chemical po yung kinagamit ng pang-injection. Mm -hmm. Ngayon, a uh, lalo papagandahin po natin tapos may mga bad bacteria po 'yan. Lulutuin mm -hmm. po natin 'to ngayon. Okay. Habang niluluto po siya, ito pong kanto, uh, recycled na po tong gamit po natin, stainless na balde. Bald, uh, ano na 'to, yung batsa. Ah, uh, yung batsa tapos itong Ah, uh, drum na. Uh, drum lang to. Drum lang sarapin natin. Tapos nilagyan okay, mo, mo lang ng singawan. Oh, ng singawan. Okay. At the same time, para hindi ganong may kasi pag uh, tumatagal ng uminit po 'yan, mm. ito kulub po siya. Hindi hindi siya maging mainit po sa ating uh, parte ng ating mga tuhod. Ah. May, okay. may iwas po. Mm. Ngayon haluin po natin po siya. Uh, ito tumatagal po to ng mga makikita po natin na uh, mm. talagang mainit na mainit na. Mm -mm. Uh, Siguro pinakamatagal na yan mga 30 minutes. Yan, 30, minutes. Oh, po, 30 minutes? Opo, 30 minutes. Makikita mo naman po natin, talagang uh, lumalabas yung singaw niya, yung amoy ng amonya uh -huh. na konponon. Pero hindi naman talaga totally na, na, natatanggal yung amonya. Uh -huh. Kaya yun naman talaga kahit anong klaseng abuno, yung amonya talaga ang palaging sumisingaw. Uh -huh. Hindi siya tumatagal. Ang tumatagal lang po diyan yung nitrate yung uh, nitrate nitrogen. Yan okay. Yan po yung naiiwan sa lupa. Ito po, matagal po yan. Halo-haloin lang po natin. Kasi kung minsan, pag hindi natin inalo, doon sa ilalim, uh, nasusunod, nasusunog. nagiging uling. Parang sinayang din, kung baga talagang... Parang nagluto ka rin naglu ng kanin. yung, lalo kung uh, malakas yung apoy, yan, uh, kailangan halo din po natin. Yan po. Uh, hanggang doon sa matanggal tong yung mga nakatago diyan na bacteria, uh, bad bacteria mm -hmm. paano mo malalaman na tanggal na yung bad bacteria rito? yung sa tagal na mga 30 to 1 uh, hour sir may init na Kung na, uh, na uh -huh. si. um, wala naman tayo kasing kuantansyahan na lang to wala tayong temperature uh -huh. na yung uh, may uh -huh. magsusukat po doon para kung pagnga ang ang technology natin ay sa farmers level oh. ay sinisimplify natin lahat. Okay oh, sir yan. Tanggal natin yung mga very uh, technical at very yung proseso ng laboratory. Uh, Oo, oh, 'yun sir. Mm -hmm. <laughs> Kasi yun hindi 'yan masusundan ng farmer para uh, oh, sa sukat-sukat mo, uh, 'di ba may mga ganon eh mm -hmm. o gagamit ka pa ng mga equipment. So hindi 'yan ano advisable or uh, hindi 'yan ginugusto ng mga farmer. 'Yun 'yun ang pisa sa pinaka Pero kung tutusin talaga, mas maganda ito. Mm -hmm. Nga lang yun, yung ibang farmer, kung may pera nga naman, uh -huh. kung tinatabad, uh -huh. ay yun talaga, uh, ba't pa ako gagawa ng ganyan? Bibili na sila. <clears throat> pero ang pinakamaganda doon, pinaghirapan mo, uh -huh. mas makikita mo yung improvement. At doon pa natututo uh -huh. ang isang farmer. Bukod doon sa nadadagan ng kalaman, napapag-aralan din kung ano yung ikagaganda ng ating pananim sa kalupa. Uh -huh. Nutrition farming kasi, naghalo na po yan eh. Uh -huh. Meron po tayong natural farming, uh -huh. biological farming, uh -huh. organic farming. Uh -huh. Pero uh, sa nutrition farming, uh, hindi po kami nakapokus don doon sa organic. Okay. Yan po. Uh, hindi po hindi po rin kami nagpo-promote ng anong mga produkto. base pero may ginagamit kami na may mga nut, nutrient uh, analysis na maganda, mayroong mm -hmm. mm -hmm. organic, mayroong kaya. Doon po kami nakabase kung ano talaga yung uh, kagaganda ng ating halaman sa kalupa. Mm -hmm. Ngayon ito po, uh, pagka naluto po siya, isa rin sa gagamitin natin pang halong uh, gawing punlaan. Okay. Ito po. Mm -hmm. Mamaya, uh, mayroon tayong gagawing uh, uh, video dun sa punlaan. diri mm -hmm. uh, Diridiritso po yan. Tapos, pag natapos, unahin muna natin dun sa land prep. Okay. So, kay Reynold, uh, dalawa ang gamit nito. Oh, sa dalawa. Pang-soil conditioner at saka pang gamit mo doon um, sa seedbed. Oh, sa seedbed sa o, sa seedbed o saka uh, sa may seedling tray. Sa seedling hmm. tray. Kasi sa seedbed ah, ngayon Ah, sa medium mo. O, sa yung medium, mo, uh, medium mismo, uh, mixing medium sa natin. Doon mm -hmm. Okay. Tapos, yeah, doon naman sa lupa. Doon sa lupa, pang-fertilizer saka pang-soil conditioner. Pang-soil conditioner. Ah, pa. O, oh. so, yeah, so yeah, i-demo -de natin parehas yan. Yan, sir. Ipapakita natin maya-maya. Uh -huh. Okay. So, Uh, kaya Reynold, gusto ko lang malaman, uh, na mention mo kanina na yung mga may pera, gusto nila bumili na lang. Uh -huh. Okay. So may nabibiling soil conditioner. Meron po sir. Okay. Ah, uh, meron po mga kumpanya, eh hey, hindi naman tayo promote, uh, uh, nagpo -promote tayo na promote lang basta meron po 'yan. Uh, uh, meron um, ganoong Meron po sila napakarami. Okay. Uh, pa. Tapos, pero ang advantage ng ginawa mo, alam mo yung totoong composition. Oo, oh, yes, sir. yun Alam mo talaga na napatay mo yung bakterya. Mm -mm, Oo, oh. tama din. So, yung sinasabi mo, doon sa process na ng growth ng halaman mo, mas madali mo siyang i-adjust ang kailangan niya. Dahil ikaw ang nag-prepare ng mga inputs na linagay doon. Yes, sir. Tama po. At the same time, uh, napapag-aralan mo din kung at ano ba yung sukat niya. Kasi, mm -hmm. Mapag-aralan mo 'yan, susukatin mo rin pag-aralan mo kung ano yung tamang uh, uh, ratio niya doon do sa lupa mo, doon sa sakapunlaan. So doon sa ano sa pun sa punlaan, uh, magbabase ka na ngayon kung gaano kadami yung ipupunla mo. kung ilang trays? Kailangan mo kung So kung ano yung kakailanganin mo. Uh, yun, yun lang ang lulutuin din lutuin mo. mo. Mm, 'Yan pa. Yun lang lulutuin mo. Paano doon sa soil conditioner? Sa soil conditioner naman po sir eh. Kasi ang kailangan po niyan ah mm. uh, pinaka minimum po niyan 1 kilo per square meter. 1 kilo per square. Ah, oh, 'yan po. 1 kilo per square meter po 'yun. Wow. e eh, kung isang ektarya yun? Uh, doon sa kuan po ito bukod doon sa punlaan, oh. yung ginagawa ko po niyan, uh, per hole, spot hole po. Meron po kasing, gaya nga ng isang naman, uh. eh, 100 to 300 bags na chicken manure. Eh, kung lulutuin mo, eh, hindi na practical po yon. Para lutuin uh, mo Para lutuin. Ah, uh, yun uh. po. Eh, ang ginagawa lang po natin to. pwede rin sa pang backyard, pang uh, malit na. Pero meron pong tinatawag po doon doon sa pang malawakang area, uh. yun po yung solarization. Yung ibibilad mo po siya ibibilad doon. Ibibilad mo na. Ah, uh, 'yan, Sera na. Tapos, uh, isprayan po natin ng mga good microbes para doon na sila masarili magdecompose mm, Okay, yan ang option. Ah, yan pa ang option. Okay. Ngayon, ituro na natin yan. Mm. Uh, pagkatapos ng mga ibang uh, gagawin natin, ituturo natin yung paggawa ng uh, good microbes, yung uh probiotics para okay. may halo po dito. Okay, so sorry. ah so ihalo din natin yung probiotics? Pwede uh, pwedeng ihalo, sir. Pwede rin doon sa may doon na sa uh, farm, farm na. Sa field na. Okay. Yes, sir. Tapos sir, ah, uh, okay, maraming mga farmers. Okay, namimili sila ng ipot ng manok. Yes, sir. Alam na nila yan na magandang uh -huh. fertilizer ang ipot ng manok. Bumibili sila yan ng by dasako, marami, marami uh, yan. bultuhan, sir, talaga. Okay, bultuhan at uh -huh. linalagay nila sa isang uh, area Uh, covered area doon sa farm nila. Yes, sir. At pinapatagal nila yon ng matagal, uh, months. Mga, mga months talaga. Months mga 4 uh, to 6 months. 4 to 6 uh, months. Uh, yes, sir. Okay ba yun, sir? Hindi na yung kagaya niya. Binili lang niya, inimbak niya doon. Pero ang sinasabi mo, dapat kung maramihan, isolerize. Yes, sir. Pag kontihan, lutuin. uh -huh. Tama ba yun na inimbak na lang niya basta doon sa, ano yung uh, sakit niya? Kasi pag inimbak mo naman, Ah, uh, na po 'yan, sir. Tumatagal po 'yan. Habang okay. naka-imbak po siya, mayroon po 'yung mga uh, decomposer po 'yan na mga bacteria mm -mm. na talagang nagde po sila. Mm -mm. Kaya sa sa tagal ng... dahil hindi natin uh, nilagyan ng mga good microbes oh. para ma-decompose, gaya ng Trichoderma. Oh. Pag nilagyan mo siya ng uh, microbes uh, Trichoderma na 'yon, tumatagal lang po nang pinakamatagal na isang buwan, ready na kagad po noon. Ah, so mm -hmm. but, so kung in-stock mo siya ng matagal na panahon, let's say ilang month kaya yon 6 months? 4 to 6 months. 4 to 6 months. Oh, yeah. so, isang pa. option din yon Ay, isang option. Lagay mo doon, 4 to 6 months. Pa. And then, 1 month, maglagay ka ng trichoderma. Ah, oh, yes, sir. Okay. Kung gusto mo naman, mas mabilis na pag-decompose, uh. Oh. trichoderma, spray mo lang trichoderma, sir. Medyo matrabaho nga lang, sir, kasi ang kwan yun eh, ibubuhos mo, ay, lalatag mo doon sa open area, uh. Oh. ahaloyin ah, mo, sprayan mo ngayon yun. Ah. Saka mo i re Okay. Yan, yan po. So, isang option din yan. Isang option din. Meron pang isang option na hmm. practical na talaga. Hmm. Yung 1 to 2 months na bago ka mag land prep. Okay. Di karamihan po yan, nagsasummer. Like, Kasi karamihan yan, March or April, May, karamihan yan, nag ready na mag-land uh, prep. Okay. Ilalatag mo ngayon doon. <clears throat> yung na. chicken el manyor. Okay. Doon, dahil summer po, napakainit po 'yan. Okay. Pero bago mo ilatag doon sa lupa, kailangan nararo na 'yung lupa po natin na pagtataniman. na. O, nararo na po kasi para mo wala na pong damo. Okay. Ay, uh, doon saka natin i-incorporate doon so, sa lupa. Uh -huh. Ngayon, ah uh, pag nailatag na 'yung bagong harvest na chicken manyor, uh -huh. Tatagal po 'yan ng mga dalawang buwan sisinga maarawan, basta uh -huh. solar 'yung tawag na solarization. Uh -huh. 'Yon po isang mga... Uh, ...proseso para ma-decompose po yung... So, uh, para sa mga farmers na viewers natin, may option ho kayo kung ano yung gagawin. Depende gaano kalawak yung, yung inyong area. taniman. Oh, yes, sir. Oh, Bakit nga pala napakaganda ang dumi ng manok, oh. uh, pato, oh. itik, uh, kumpara dun sa ibang... Hayop. Hayop. Mm. Uh, pati po, kapares din po niya. Okay. Basta ibon. Uh, basta ibon po. Bakit okay. po... Oh, di nasa isip po nyo bakit nga pa talaga oh. kasi base doon sa pinag aralan namin doon sa uh, yung mga panahon pa mm hm napapansin niyo ang dumi ng mga ibon mm -hmm. nag ha, o, naghalo po yung dumi niya sa kayong ihi ah uh, o nga no naghalo lang yung mga kambing Ayop. mahayop hindi hey, hindi po ako nakaiwalay na kaya yung uh, nitrogen content po ng dumi mm -hmm. ay yung ihi, mataas po kasi yun eh. Bawat ihi may mas mataas po yung uh, nitrogen punya, nitrogen. Okay. Uh. Yun po kaya mataas Nakasama po yun. din oh, ay. yung Okay, urine. Uh, yung urine, uh, yun po kasama sa ipo kaya mataas yung uh, nitrogen content po niya. Kaya ang base doon sa karamihan na, na research, mm -hmm. doon sa kun eh 5 point plus per, uh, percent uh, something per sack po yung kanya. Uh, yung nitrogen content po noon. Natatanda nyo, sir, yung sinabi ni uh, Dr. David Balilla? Uh, ah, ni Sir David. Ah, uh, Sir David. Yan ah. po. Yes. Isa rin po sa naging mentor ko nung una po yan. Ah, Yan po ba? yung sinasikret. Uh, kaya nga, <laughs> ko eh kay Boss David. Ah, uh, uh. uh, uh, yun na. Kasi uh, simula, uh, talagang nandito pa rin yung tinuturo mo. Okay. Naging ano ka pala ni Sir uh, David? Siya po yung uh. unang naging mentor ko noon na uh, Naturo ko na gano'n kasi way back doon sa hala ko sir sa may, uh -uh. Uh, nung nag, uh, nagturup nagkuan nagkuhan po ako doon sa agricultural uh, kalukan agriculture office uh, uh -uh. na po ako doon uh -uh. eh doon po ako natalagang nahasa na gusto uh -uh. bakit kanya uh -huh. eh yung boss ko, may, may si seminar pala kami isang barangay uh -huh. kasama yung meron din mga teacher din doon eh hmm. ng P, uh, EPP tapos, may kagawad, saka mga barangay captain. Mm. Eh, sabi niya, may pasimiyar tayo sa ganitong, sa barangay, ah, uh, bagong ta'yon. Mm. Eh, mga ganitong oras, alaw na, eh, pumunta na kayo sa 12.30, nandun na kami, set up na, ayos na. Kasama ko yung, yung, ah, uh, agriculture engineer na si, uh, Engineer Ibon Tihero na siya ngayon yung uh, kwan, chip uh, chief ng kwan po doon ngayon mm -hmm. sa Kalokan Agriculture. Uh -huh. si Sir David po, kung naalala nyo, yung na-feature natin na siya yung tinatawag na father of urban farming. Farming nga po doon sa Gulayan at Bulaklakan yes, doon sa, sa... Gulayan at Bulaklakan sa Holy Spirit. Holy Spirit pa. Mm, yan po. Legendary uh -huh. talaga. Uh -huh. <laughs> Ayun, grabe. Ang bilib na bilib ako doon. Talaga, uh, -huh. ganda, no? Hanggang ngayon, matanda na. Pero uh -huh. yung, uh -huh. yung passion niya, sobra-sobra pa rin. Mm -hmm. uh, matuloy ko doon sa kwento, sir. Ano? Uh -huh. uh, yung boss ko, may meeting. Nasabay na meeting doon sa DA, sa uh -huh. main office. Uh -huh. Ay ngayon, kami naiwan nung si Ma'am Ibon. Mm -hmm. sabi, mag tinawagan niya kami. Oh, anong oras na? Uh, mag na na. Simulan yon na. Nako, sabi ko. Patay. <laughs> hindi ko, hindi ko, <laughs> Eh wala pa akong kaalam-alam dati. Alam ko magtanim, magsaka, yan, wala akong problema, kabisado ko na yan. Pero yung dagdag kaalaman talaga, mga, uh, kung ano yung mga sekreto, kung ano yung, yan, doon ako nangamuti, nanginginig talaga ako. Eh buti na lang yung, pag nagsalita yung si Mami Bon, okay siya, pinapaliwanag niya lahat. Ano yung, doon sa urban gardening kasi ang topic po doon eh. Eh, ngayon, ako naman nasusunod. Uh, Tatanungin nila. Nako, patay, sabi ko. Talagang yung mic kumbaga sa nakita nyo, nanginginig talaga eh. <laughs> talagang grabe. Buti na lang yung isang kapitan. Uh, Ay, magaling dahil uh, meron din siya ang idea doon sa uh, pag uh, uh, farming uh, na nasasagot niya. Eh, sabi ko, pagkatapos noon, oh, nasasagot siya. niya basis doon sa... <laughs> eh, talagang hindi ko alam eh kung bakit diyan ito, sabi ko. so, uh, pero lumaki ako sa farming. Yun uh, nga lang, mga may mga tinatanong sila na hindi ko masagot talaga. Uh -huh. At doon nagsimula yung kwan kwan doon sa nutrition para sa pakikinig ko doon sa sa radyo ni uh -huh. yung si Francis sino doon sa mm -hmm. PTV4. Mm -hmm. Yun, natuto ko kayo na kung gusto nyo mag-aral sa agrikultura, doon sa nutrition farming, uh -huh. punta kayo kay Doc Lino Cortez. Kaya ka napunta kay uh, kay Doc Lino. ako na, uh, salamat kay Doc Lino, sa kaya kayo, uh, kamaning, kamaning. Uh -huh. dahil dun sa sipag at syaga nila na pagtuturo na walang bayad uh -huh. isinalin lang nila yung kalaman nila sa amin uh -huh. at, at ito nga uh, talagang napagkatagumpay po namin yan uh, yan pa ano pa ang pwede nating i-discuss dito sa ating uh, recipe? Ah, uh, itong recipe po natin ngayon, ngayon pagkatapos na po ito, oh. Uh, ito po yung mga hoy finish product po natin. Finish product na 'yan. Ah, okay, ayun ito, finish. Ayun ay naluto. na ayun na, na, na po. Okay. Oh, ayun po. po ito yung mga finish product so, ito po natin. Naluto. Ah, uh, uh, kung tutusin talaga, uh, wala na siyang amoy. Ayun po. Mm. Um, oh. Ang ganda na po siya. Aha. Uh, -huh. uh wala na po. Wala nang amoy. Um, wala nang amoy. Hindi mo amoyin. Ah, uh, wala. Talagang wala na, sir. Wala uh, na. kung kung kanin lang, pwede pang isubo eh. <laughs> ito pa yung iba pa, ito pa. Okay. Uh, ito pa yung dry ito na siya. Na-dry na. na kasi hindi siya naulanan. Oh, ito pa yung mga see. nunang naluto. Mm. Yan po. Yan po yung ready na pwede na gamitin Pangpaso, paso. Yan po, napakarami yan. Sunod-sunod po yan. Meron po kasi akong ini-stack doon na uh, mga chicken manure. Mm. Yan po. Uh, kasi hindi na-dry mo yan. Ay, uh, uh Sinasandry mo yan. Sinasandry ko na. Uh, minsan naman, basta nakatambak na lang doon, sir. Mm -hmm. Meron siyang tabing lang na para kahit maulanan sa gilid lang mm -hmm. hindi doon sa sentro mm -hmm. uh, na dito ko compost po siya mm -hmm. kasi wala po tayong uh, malaking paglalagyan pag-imbakan po noon at mm -hmm. at the same time malapit na lang po siya doon sa pagbubuhusan uh, ng doon sa gagamitin natin sa lupa okay so nakita natin yung demo ng uh, soil conditioner na ginamitan ng ipa na 40% at 60% uh, yung chicken manure. Mm, yes. Uh, sir, recap natin, ano yung mga importante doon sa ating na pag-usapan ngayon? Yung doon sa isa sa mga kanpo natin, yung chicken manure mm -hmm. na galing doon sa poultry po natin. Tapos mm -hmm. yung, yung may halong ipa, mm -hmm. nasa 40% po yan. Mm -hmm. uh, Ngayon, pinrosesip po natin. Mm -hmm. Linuto natin ng around 30 minutes 30 to 1 hour. hour sir. mm -hmm ngayon saka natin naahon mm -hmm. ngayon ang kagandahan po noon ready, available na kapag pa. uh, medyo lumamig na mm -hmm. pwede nating ihalo doon agad? Sa oo, pwede, pwede na oh. ready na kasi nakuha na po siya uh, mm -hmm. na, na, na process na po kung mm -hmm. magagalang so, ang process ng cooking ay pa, ano po ang mga tinatanggal natin doon? tinatanggal natin yung mga bad bacteria bad bacteria ayun oh. po, yun ang isang pinakakuan po talaga doon para pag nilagay po natin doon sa punlaan mm -hmm. kasi ang kalimitan na naging sakit po doon sa punlaan isa mm -hmm. doon yung dumping off. Okay. Yung mga ang dumping off kasi yan, ito yung mga fungus na umatake sa punla. Mm. Yan po kaya kung minsan napapansin niyo nalulusaw. Oo. Uh, bigla na lang mga, malulusaw, mga, malulusaw yung bine. Yung... Mm. Nalalanta, nalulusaw agad yun mm -hmm. po. Eh pag na, nakaligtan mo po yung gamutin, mm -hmm. eh wala na yan. Wala na yan. Halos uh, 100% walang matitira. Mamamatay po. lahat ng sibing mo. Sayang yung mm -hmm. kan. Okay, ano pa sir? Ang mga dapat nilang tandaan. Yung isa din yon mabaho. Mm -hmm. yung nga kaya nga lulutuin po natin. Para matanggal. Yes, sir. Mm -hmm. Napakaganda po talaga. At mataas po yung, at the early stage, mataas po yung nitrogen content po niya. Okay. Yes, sir, sir. Uh, balikan natin yung nutrition farming. Ang sinabi natin, yung soil conditioner, yung soil conditioner is part of nutrition farming. Yes, sir. Gaano ka-importante yung soil conditioner? The secret is in the soil. Ibig sabihin pala, mm -hmm. Uh, Pero na lang doon sa hydroponics ah, kasi <laughs> hindi naman po ya, soil. wala soil 'yan. <laughs> uh, ang kuan po nun para maganda yung ani ng ating halaman. Mm -hmm. Kailangan uh, ayusin natin yung lupa. Mm -hmm. Pagandahin natin. Mm -hmm. uh, ano ba talaga ang kailangan ng ating lupa mm -hmm. para mapaganda po siya? Pero pinakamadabis po niyan talaga. Uh, doon tayo isa sa uh, magbabase tayo yung isa sa pitch meter mm -hmm. kasi yung bawat halaman po niya na tinatanim natin mayroon pala siyang kakibat ka na uh, yung sinusukat na meet, metro niyan mm -hmm. yung gaya ng okra oh. ang okra po niyan 4.5 pH nabubuhay po siya 4. mababa ang uh, ang pH ng lupa po niya ang yun. pH oh, okay. so ma ma matabang? Matabang talaga sa Matabang Acid siya. na talaga. Um, ah, strongly acidic, siya. strongly acidic, acidic, acidic siya. Meron kasing kategory yan eh. Mm. 4.5 Kasi ang pH po na pH meter po natin, mm. nagre-range yan ng 1 to 14. Okay. Yan po, yung... pero ang pinakakuan po niyan, uh, 1 to 4, yun mm. po yung mga 4, 5 kahit. 5 nga eh, acidic na po yun. Okay. Pero may kategory po yan about strongly acidic, mild acidic, mm. slightly mm. acidic. Ganon mm. din doon sa Uh, yung alkaline mm -hmm. may slight medium So tapawin. ano ang kinalaman ng um, pH yung kung alkaline siya or acidic ng lupa kasi yung pag nagtanim ka ng uh, let's say ang palaya mm -hmm. eh ang palaya nag mas favorable nya yung pH na 6 uh, mas gusto niya ay mataas mas gusto niya mataas niya. Ah, oh, balang halos ano yan halos uh, malapit na doon sa neutral halos uh, Kasi 7 po yung neutral po natin. Eh. Okay. Ang kagandaan po kasi noon, pagka na-reach mo yung gusto ng halaman na yon, mm. talagang bibigay niya yung bunga. Profit. Yes. At the same time, bihira po yung magkaroon ng sakit. Okay. Walang yun, sakit. Yun ang pinakamaganda sa gagawin nating soil conditioner. Mm. Kaya nga kung minsan mayroon na, kaya sikat na sikat na po yan yung pulvic acid, saka humic acid na uh, ginagawa soil okay. conditioner yan po. Uh, yes po. Kaya mataas po kasi ang page po nun sir. Mm -hmm. Nasa uh, 12 uh, PH po siya. Mm -hmm. Okay. So, yung po natin ngayon ay uh, tungkol sa soil conditioner ay isang aspeto ng nutrition farming. Yes. At marami pa po tayong idedemo, dedemo kita mm -hmm. sa atin ni Kuya Reynold para sa mga susunod na episodes. Uh, baka sabihin niyo, mm -hmm. naglagay sir, naglagay naman ako ng Uh, pang soil condition, bakit hindi ko natin? Mm. Yan nga sabi ni Sir, uh, naalala si Kalimlima Limata, Sir. Oo. Uh. Na hindi mo maatim ka agad yung uh, yung mm. isang uh, isang lagayan lang. Lagayan lang. lang. Kumbaga, paunti-unti yan uh -uh. habang uh, na ginagamit mo itong ano ito, uh -uh. procedure na to, itong uh, yung isang material, uh -uh. hindi mo ka mag- makukuha ng isang bagsakan. Uh -oh. Paunti-unti po yan. Yearly, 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 yearly patas uh -oh. ng patas. Hindi mo napapansin. papansin, uh -oh. Kasi pa yung sa lupa ko dati, sir, mabot ng 4.5. Mm Ngayon, eh, ngayon nag na po ako, nasa 5 na po siya. ngayon mm -hmm. Ang dami mo nang minention na guest natin, ha? Oo, sir. Eh, na kasi, la dun, base doon sa interview nyo, ay talagang totoo, to totoo nag sir. Nag-affirm talaga. Oo, yun. Oo. Talagang, uh, nag- nagsasalubong na talaga ang idea. Magagaling ang Pilipino talaga. Mm -hmm. Dahil sa research nga tayo, doon tayo mm -hmm. mm -hmm. Yung nga lang talagang kulang doon sa... So, uh, support ako. Kaya, so, mm -hmm. alam naman natin pinansyal. financial. Mm -hmm. so, yes, mm -hmm. uh, okay. Sige po, uh, abangan niyo po yung ating next episode. Doon naman tayo sa land preparation. Sorry?